Front fender ng Honda Click kabit natin sa Honda Beat. Tara, let's go. Ang kakailangan natin dito mga tol ay washers, spacers at mas mahabang bolts. Yung spacer na ginamit ko dito ay yung pinaglumaang bola ng panggilid. Pero pwede naman kayo gumamit ng kahit anong available sa inyo basta sakto yung sukat. Para makabit natin to mga tol, kakailanganin muna natin baklasin yung gulong. Tapos tsaka natin tatanggalin yung stock front fender ng Honda Beat. Pagkatapos niyan mga tol, ihanda na natin yung mga gamit natin na bolts, washers, and spacers. Pero bago yun, explain ko muna sa inyo kung bakit kailangan natin maglagay ng spacer. Yung Honda Beat kasi natin mga tol, may bolt yan sa ilalim ng headlight na pang-adjust ng tutok ng ilaw. Kapag hindi natin nilagyan ng spacer tong front fender ng Honda Click, o gagasgas yan habang lumiliko tayo. Kaya importante talaga na may spacer para may sapat na clearance. At kapag nakompleto nyo na yung gamit yung mga tol, simulan na natin yung pagkakabit. Ang gagawin natin dito, ilulusot natin yung bolts na may kasamang washer mula sa ilalim ng front fender. Pagdating naman sa taas, ilalagay na natin yung spacer bago natin ipasok yung bolts sa mismong kabitan. Bali, ang kakailanganin nyo lang ay 3 bolts, 3 washers, at 3 spacers. Kung meron naman kayong MDL sa ilalim ng headlight, pwede kayong gumamit ng tig-2 bola o mas mahabang spacer para hindi sumayad yung front fender. At kapag nakabit na natin yung front fender mga tol, ibalik lang natin yung gulong. At eto na yung magiging fitment niyan mga tol. Sobrang bangis at sobrang linis niyan tignan kumpara sa stock front fender ng Honda Beat. Ganun lang kasimple mga tol. Sundan nyo lang yung ginawa natin at makakapagpalit na rin kayo ng Click front fender sa Honda Beat nyo. Yun lang muna mga tol. Salamat sa panonood at ride safe palagi. Peace out.